Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Father Willie Samson, ang Kapisanan ni Jesus, isang paring Jesuita na naka-assign sa Sacred Heart Kaunlaran Mission Station dito po sa Diocese of Caloocan. Tayo po ay mapalad ngayon sapagkat pag-uusapan po natin ang pagkaroon ng pag-asa sa likod ng kadiliman, lalong-lalo na sa panahon po ng COVID crisis na dinadaanan natin ngayon. Subalit bago po tayo magsimula, pakinggan po natin ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ni San Lucas na siyang panggagalingan ng ating pag-uusap sa umagang ito. Sa daang papunta sa Emmaus. Nang araw din iyon, may dalawang alagad na naglalakad papuntang Emmaus, isang nayong may 11 kilometro ang layo mula sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila ang mga pangyayari. Habang sila'y nag-uusap, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. Ngunit siya'y hindi nila nakilala na para bang natatakpan ang kanilang mga mata. Tinanong sila ni Jesus, "Ano ba ang pinag-uusapan ninyo?" Tumigil silang nalulumbay at sinabi ng isa sa kanila na nagngangalang Cleopas, "Ikaw lamang yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam sa mga pangyayaring katatapos lamang maganap doon." "Anong mga pangyayari?" tanong niya. Sumagot sila, "Tungkol kay Jesus na taga Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa salita at gawa, maging sa harap ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga punong pari at mga pinuno ng bayan upang mahatulang mamatay, at siya'y ipinako sa krus. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang iyan, 3 araw na ngayon mula nang mangyari ito. Nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang-maaga raw silang nagpunta sa libingan at hindi nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain, mga anghel na nagsabing si Jesus ay buhay. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Kay hahangal ninyo, kay kukupad ninyong maniwala sa lahat ng sinasabi ng mga propeta. Hindi ba't kailangang ang Kristo ay magtiis ng lahat ng ito bago siya pumasok sa kanyang kaluwalhatian?" At ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng sinasabi sa kasulatan tungkol sa kanya, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa mga sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang pupuntahan at si Jesus ay parang magpapatuloy pa sa paglakad. Ngunit siya'y pinigil nila. "Tumuloy ka muna rito sa amin, palubog na ang araw at dumidilim na," sabi nila. Kaya't sumama nga siya sa kanila. Nang siya'y kasalo na nila sa pagkain, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpira-piraso iyon at ibinigay sa kanila. Noon nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila si Jesus. Subalit, siya'y biglang nawala sa kanilang paningin. Nasabi nila sa isa't isa, "Kaya pala nag-aalab ang ating puso habang tayo'y kinakausap niya sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan." Agad silang tumayo at nagbalik sa Jerusalem. Naratnan nilang nagkakatipon doon ang 11 at ang ibang kasamahan nila. Sinabi ng mga ito sa dalawa, "Totoo nga palang muling nabuhay ang Panginoon. Nagpakita siya kay Simon." Ito ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang maunawaan mga kapatid na kung titignan po natin ang Ebanghelyo sa kwento ng 2 disipulo na naglalakad sa Emmaus. Iniwanan po nila ang Jerusalem at sila po'y nagtungo sa Emmaus. Sa totoo lang po, ang Emmaus po ay isang lugar ng pagbalik sa ordinaryong tao. Iniwanan po nila ang Jerusalem
na siyang pinanggagalingan ng misyon na tawag ng ating Panginoon. Nagkaroon po ng malalim na depression, malalim na kawalang pag-asa ang dalawang disipulo sapagkat namatay ang pinanggagalingan ng kanilang pag-asa, ng lakas, ng inspirasyon ng ating Panginoon at ito'y namatay. Kaya't naramdaman nila ang pagkakaroon ng kawalang pag-asa. Kaya't tinungo nila ang Emmaus upang maging isang ordinaryong tao na lamang muli. Ito atang ibig sabihin ng tinatawag nating hopelessness, mga kapatid. Hindi po bang nawawala sa atin ang ating kahulugan ng buhay? Nawawala ang ating lakas? Ayaw na nating makipag-usap sa ibang tao, kaya't naroon ang pag-alis. Naroon ang pagkalimot sa ating sarili at mawalan ng pag-asa. Mamaya po pag-uusapan pa po natin ito ng mas malaliman, pero magandang tignan po muna sa sandaling ito, ano po ba talaga yung mga pinanggagalingan ng kawalan ng pag-asa o hopelessness? At ako, hindi po ninyo alam, ako po bago po ako napunta sa Ateneo de Zamboanga at nalipat sa Caloocan bilang pari po ng isang mission station, ako po ay na-assign sa New Bilibid Prison. At nung ako ay nasa New Bilibid Prison, naging chaplain po ako ng hospice care ng Ayala, Alabang Village. Marami po kaming mga pasyenteng malapit ng mamatay. At doon ko po nakita sa mga pasyenteng ito ang tunay na kahulugan o karanasan ng hopelessness. At dahil doon, nakita ko rin, mamaya po babanggitin ko po yung 7 maaaring dahilan kung bakit ang isang tao ay nawawalan ng pag-asa na nakita ko sa mga pasyente na mayroong cancer at malapit ng mamatay. Yung bilang na ba nila ang kanilang araw? At ito po talaga ang tunay na nawawalan ng pag-asa. Pero bakit nga ba marami rin akong pasyente na sa likod na alam nilang malapit na silang mamatay, isang araw, biglang nabubuhay at makikita mong tulad ng sinabi ng isang pasyente sa akin, na sabi niya, alam mo Father, maaari akong patayin ng cancer pero hindi kayang patayin ng cancer ang aking pananampalataya. Saan sila humugot ng lakas? Pero ano ba ang nangyari sa kanila? Ito po yung magandang pag-usapan. Pero baka magandang tingnan sa oras na ito, ano ba yung maaaring 7 dahilan na aking mismong naranasan and I validated it. That this is basically the reason why people are losing their faith or even their hope or even entering into hopelessness. Siguro yung una, marami po sa may cancer patients, they feel that they are actually abandoned. Napakahirap po sa isang tao na maramdaman niya na siya'y nag-iisa. Kahit na nandyan ang kanyang kamag-anak, tumutulong ang pamilya, pakiramdam nila, nag-iisa sila. Yung feeling of abandonment can actually be one of the main source of what we call hopelessness. Ikalawa, baka po sa isang tao may cancer, hindi na nila nararamdaman na kontrolado nila ang buhay nila. Hindi nila alam kung kailan silang mamamatay. Hindi nila alam kung kailan aatake. They are, in a way, out of control. Tayo po namang mga tao, malinaw po sa atin na napakahalaga po yung control. Control freak po tayo eh. Pero kung ikaw ay may cancer, o mismo sa ating sitwasyon ngayon ng COVID virus, para bang minsan hopelessness is actually entering because we realize that we don't control many things in our life right now. So out of control. Ikatlo, wala na silang nakikitang kahulugan ng buhay. Pag may cancer ka, may nakikita ka bang kahulugan kung alam mong mamamatay ka? Ngayon sa ating karanasan ng COVID virus, ito rin yung ating nararamdaman. Ito ba'y may katupusan o wala? No purpose of life, no purpose of meaning, nawawala po yun. Ika-4, ang taong may cancer, at ang mga nararamdaman natin ngayon sa COVID virus, yung punong-puno po tayo ng takot. Takot mamatay, takot masaktan, hindi nila alam kung kailan darating. Nandun po yung fear. Ika-5, deeply wounded. Ang isang taong may sakit ng cancer, karamihan, deeply wounded
Nagtatanong sila bakit ito naganap at nararamdaman nila may mga taong mahal nila na hindi nila nakakita, deeply wounded. Ika-anim, marami po sa nawawalan ng pag-asa, mga kapatid, ay lagi rin nagtatanong, saan ba ako nagkamali? Saan ako nagkamali? Di po ba't minsan yan din ang nagaganap sa atin? At kapag nagtanong ka, saan ako nagkamali? Ano ba yung pagkukulang ko? Bakit ito nagaganap? Di po ba't dito rin pumapasok yung sense of hopelessness? Ikapito, yung feeling of defeat or dead end. Yung wala ka na magawa. May cancer ka, no cure, dead end, wala ka na magawa. Dito sa ating sitwasyon, sa COVID virus, ito rin ang ating nararamdaman. Sa palagay ko, in the end, kaya may cancer ka o wala, ang mga taong nawawalan ng pag-asa, lalo na sa sitwasyon po natin ngayon, ay may pito. Una, they feel that they are alone, abandoned. Ikalawa, out of control ang buhay nila. No purpose of meaning or of the life. Lots of fear and also deeply wounded. And then we realize that we are also asking ourselves, saan ba kami nagkamali? And of course, in the end, the feeling of defeat, or in the end, we realize that it's a dead end. Ito po ang sitwasyon ng isang taong may cancer o isang taong nawawalan ng pag-asa. Kung titingnan po natin, mga kapatid, saan nga ba? Ang dami kong binanggit, pero in the end, ano po ba talaga ang nagaganap sa isang taong nawawalan ng pag-asa? Dalawang importante po na dapat nating maunawaan. Ang isang taong nawawalan ng pag-asa, most of the time, ayaw na nilang tignan ang kahulugan ng buhay. Wala silang nakikitang kahulugan ng buhay. At kapag wala silang nakikitang kahulugan ng buhay, unti-unti iniiwanan nila yung misyon, sapagkat nasa kahulugan ng buhay ang misyon, at unti-unti lumalayo sila sa tao. Giving up, surrender, ayoko na. This is basically the meaning of hopelessness. But the irony, my sisters and brothers, is, yes, we are moving away from meaning and also connection to people. But the irony is, this is what we are aiming at. In the end, what will bring us back in order to hope again is to find meaning and also to connect people. Diyan po nakakatakot ang isang taong tunay na depressed. Yung tinatawag natin, ito yung kailangan mo pero ayaw mong tanggapin. May linaw sa iyo na mahalagang bumalik ang kahulugan ng buhay at makita mo ang kahalagahan ng tao sa buhay, ng pamilya mo, pero winawaksi mo sila. Somehow, I realized that this is something that we need to consider. Kanina po siguro ay nakita ninyo ang kwento ni Salve, no? Isang batang, napakabata na 24 anyos lamang, pero meron siyang tendency for suicide. But in the end, after the hopelessness that she experienced, na-touch po ko sa sinabi niyang, he or she decided to seek for help, and because she realized that no one has to do that battle alone. Ito po yung kahalagahan ng may kasama ka. Napakahalaga po ng presensya ng isang tao sa isang taong nawawalan ng pag-asa. Napakahalaga po sa isang taong nasa dilim na meron siyang mahawakan na alam nilang hindi sila pababayaan. Again, in the end, anong magpapabalik sa isang taong nawawalan ng pag-asa? Meaning and connection. Ito po'y napakahalaga, mga kapatid. Tingnan po natin yung nangyari po sa dalawang disipulo sa kwento ng Emmaus. Galing po sila sa Jerusalem. Ang Jerusalem ay ang pinanggagalingan ng misyon. Dito po sila humuhugot ng kahulugan ng buhay. Kay Jesus, suddenly, si Jesus po ay namatay. At dahil sa namatay si Jesus, they felt that they are abandoned by Jesus Himself. Kaya in the end, they decided to leave Jerusalem and went to Emmaus. Pero ang problema, nung namatay po si Jesus,
Na-realize din nila, out of control ang buhay nila. Hindi nila kontrolado. Dati nandyan si Jesus, nagpapagaling ng mga may sakit. Ngayon wala na, out of control. They do not know what to do. They have lost some sense of direction and also meaning. In the end, we realize also that they have also lots of fear. Baka patayin sila, kaya umalis sila. We realize also that the disciples, these two disciples and other disciples are deeply wounded because they have lots of expectations with regard to Jesus and the promises of Jesus. We realize that they are also asking, what have we done? We have left Jesus. We did not even defend Jesus during the crucifixion. Guilt feeling, nandun po sa mga disipulo. Nandun din po yung sense of defeat and also dead end. Now I can easily say that the following factors or reason for hopelessness are actually present in the disciples. They are alone, abandoned, out of control. The life is out of control. There's no purpose in living or becoming a disciple. There are lots of fear. They realize that there's something wrong, that they have done something wrong. They are deeply wounded and they feel that it's a dead end. So what's the solution? Live the mission. Live the light, leave Jerusalem, go to Emmaus and become a simple person. Ang mga taong depressed, ganyan po ang nangyayari. Nawawala ng enerhiya, nawawala ng kahulugan ng buhay. Ayaw lumabas ng kwarto, ayaw na mag-isip, lagi na lamang malungkot, lagi na lamang umiiyak, wala siyang sense of direction like the disciples in our own story. In the story of Emmaus, my sisters and brothers, I guess it is also good to consider that one of the main things that we need to know is that Jesus decided to accompany them, but unfortunately, they are blind. Hindi nila nakita na ang Diyos ay gumagalaw. Kadalasan po sa isang taong totally depressed or hopeless, totally blind na po yan. Wala na po yung nakikita kundi dilim at hindi na po sila nakakakita ng liwanag tulad ng dalawang disipulong ating pinag-uusapan sa kwento. Pero the question is, what is the solution? How can we help someone who is actually totally depressed or hopeless to finally say that there is actually a hope, that they can still move on and find a different way of life or a different light that they are asking? Sa kwento po ng Emmaus Sisters and Brothers, one of the main essence of finding the light for those who are hopeless is accompaniment. Napakahalaga po ng pagsabay. Sa ating kwento, malinaw na sinabayan ng ating Panginoon ang dalawang disipulong bulag, hindi siya nakikita upang ibalik sa liwanag. Sa ating pagbasa mga kapatid, I guess in the end, magandang makita na ang ating presensya po ay napakahalaga tulad ng ginawa ng ating Panginoon. At sa ganung punto, unti-unti, ipinapaliwanag pero ang unang ginawa niya ng ating Panginoon ay nagtanong, ano bang pinag-uusapan niyo? Alam niyo mga kapatid, bilang aking karanasan, nung ako po ay nasa hospice care at nakikinig sa mga may cancer, ang lagi ko pong prosesong nararamdaman, lalapit lang niya sa akin, pupuntahan ko po at sasabihin niya, naku, sabihin niya, Father, ako po'y mabait na tao, lagi po ako nagsisimba, bakit po ito naganap? Ayoko nang maniwala sa Diyos, totally hopeless. Hindi ko po sinasagot yun. Hindi ko po sinasabi na, wag, mahal ka ng Diyos, no? Mahal ka ng Diyos. Baka balikan ako nun. Sabi niya, Father, nasasabi mo lang yan kasi wala kang cancer. Kaya most of the time, my sisters and brothers, the best thing to do is actually just to listen to this person. Hayaan mo lang maglabas ang sama ng loob. Ilabas ang kanyang dilim, ilabas ang kanyang takot, ilabas ang lahat ng mga basura ng kanyang puso't isip upang makapasok ang liwanag. Sa Emmaus experience, na nagtanong ang ating Panginoon, ano bang pinag-uusapan nyo? It is basically just a question in order for the disciples to let it out, all their frustrations about Jesus Himself, or even the frustrations of life. Naglabas sila. At ang sabi ng mga disipulo, hindi nga po namin alam. Meron kami isang
Panginoon na inaasahan namin magliligtas sa Jerusalem. Pinatay. Frustration. One of the main elements of hopelessness is frustration. Yung meron kang inaasahan na hindi naganap. Yung meron kang gusto na hindi natupad. Yung meron kang expectation sa isang tao, expectation sa sarili, expectation sa ating lahat, o expectation sa Diyos na hindi natupad. It will always bring you to a certain level of hopelessness. And yet, the Lord came and started explaining everything. Pagkatapos yung pong makinig, kadalasan, sa aking karanasan, naglalabas lang po ng samahan loob yan. No? Bakit ito nangyari? Bakit ako may cancer? Bakit namatay yung aking kaibigan? Bakit pinatay yung aking... Pero alam niyo mga kapatid, pakikinig lang ako ha. Maya-maya, paglaba, katapos nun, sasabihin nila, pero alam mo, Father, alam ko naman may dahilan na lahat. Alam ko naman, Father, bakit ako nagka-cancer. Alam ko, mahal ako ng Diyos at hindi niya ako pababayaan. Without even saying anything, somehow, this person was able to find the light because I decided to listen. Because this person have recognized that there's someone beside him listening to them without any judgment. Yung pagbibigay po ng bagong perspektibo sa isang taong nasa dilim o nawawalan pag-asa dahil sila'y bulag ay napakahalaga. Pero kailangan mo muna makinig. At pagkatapos dito, unti-unti, papasok ang liwanag at doon papasok ikaw bilang isang taong pwedeng magbigay ng perspektibo sa buhay. Dito po sa Emmaus experience, no, magandang makita na nung sila po'y papalapit na sa Emmaus, naglakad pa po ng konti si Jesus. Pero sabi ng mga disipulo, saan ka pupunta? And then, sabi po ng dalawa, stay with us, for it is already evening. Dito po natin makikita sa salingit yung sinatawag na stay with us, yung connectedness. Yung sinasabing ayaw ka namin, pero gusto ka namin. Connectedness is actually important so that one person may be able to, in a way, transcend his or her hopelessness and aim for faith. Dito ka na lang, stay with us. Ano yung dahilan? For it is already dark. Madilim. Madilim. And Jesus decided to stay. And what happened after that? Jesus decided, with the disciples, decided to break bread. Ito po yung friendship. Ito po yung pagsasariwa ng mga nakaraan. Sapagkat nung hatiin ng ating Panginoon ang tinapay, bumalik sila sa nakaraan. Ibinalik sila. Sa isang katagang sinabi ng ating Panginoon, do this in remembrance of me. Breaking of bread, fellowship, breaking of, returning and remembering those beautiful memories so that that darkness that the person is actually holding on or inside that person's head will be replaced by beautiful memories. At pag sinasabi ng Diyos, sinamahan kita noon, sasamahan kita ngayon, sasamahan kita bukas. The breaking of bread was somehow a remembrance, a way of remembering for the disciples their own sense of mission. And then suddenly, nabuksan po ang kanilang mga mata. Ito po yung napakalaga na dapat po nating tatandaan. Alam po ninyo, naalala ko po lang po ang aking nanay, no? Ang aking nanay po ay nagkaroon din po ng isang malalim na depression nung ako po'y bago pa magpare. Hindi ko maalala, para bagang 3 buwan po siyang tulala. Ayaw po kaming kausapin. Wala po talaga nangyayari sa nanay ko. Pero sinamahan ko lang. Sa tabi lang. Sinasabayan ko lang sa pagkain. Marami siyang tanong. Paulit-ulit ang tanong ng isang taong hopeless at depressed. Pinakikinggan ko lang. Pagkatapos ko makinig, magsasalita ako, konting paliwanag. Babalik na naman. Pinagtiyagaan ko. Sa isang taong kailangan po yung tiyaga, napakahalaga. Alam mo, isang araw sa aking pagtitiyaga at pananalangin, isang araw sabi ng nanay ko, oo nga no, bakit ba ako malulungkot? Eh may taong mas
malalalim ang kalungkutan kaysa sa akin at tinatawag ako ng Diyos na maglingkod. Alam po ba ninyo, nung pumasok sa kanyang sense of meaning of life, biglang nabuhay yung nanay ko. At nalaman niya at sabi niya, buti hindi niyo kami iniwanan. Para sa aking nanay, nang malaman niya na meron pa siyang pwedeng gawin sa buhay at nalaman niya na hindi namin siya iniwanan, kahit na anong mangyari, kahit na anong kulit niya sa pagtatanong, biglang nabuhay ng nanay ko. Sense of meaning and also accompaniment is actually the main source of returning to hope for those who are totally hopeless in this life. Mga kapatid, ang title po ng ating talk ay Let There Be Light. No? Laban ninyo, kung babalikan po natin ang Biblia, no? ang Lumang Testamento, alam po ba ninyo ng unang utos ng ating Panginoon or the first commandment of our God is the word, let there be light. Why? Because during that time, even before the creation, there is actually total darkness and everything is in chaos. A person who is actually totally hopeless, they feel that their life is in chaos and they feel that everything is in darkness. Sa Lumang Testamento, nang sinabi ng ating Panginoon, let there be light because there's total chaos and total darkness. And then after that, that's the first action of God. Enlightenment. Ang dalawang disipulo na naglalakad bulag, nasa kadiliman. Subalit ang mismong salita ng Diyos o si Jesus mismo ang nagbigay ng liwanag sa kanila. My friends, I guess it is also good to consider that in terms of returning to Genesis 1, we go to Genesis 1 right now, that you realize that first, that there are two problems. But before the creation, there are two settings. You know? The first setting is basically chaos. The second setting is darkness. So chaos and darkness. Yung taong depressed, tayo ngayon sa COVID virus experience natin, ito po yung naranasan natin. We are in chaos, we are in darkness. Kaya there's no sense of direction, it is out of control, kaya marami sa atin nawawala ng pag-asa. Balikan mo ang Genesis 1, darkness, total darkness, we are in total darkness right now. But anong sabi ng Lord? Let there be light. Liwanag. Pagbibigay ng liwanag. Bilang disipulo, tayo po ay inaatasan ng Diyos na magbigay ng liwanag sa mga taong nasa kadiliman. Remember also when Jesus resurrected, ano pong sabi ng ating Panginoon? Ang sabi po niya ay ang kanyang mismong pagbibigay ng kapayapaan ay nagbigay ng liwanag. After that, let there be light. Ano pong sumunod na ginawa ng ating Panginoon? Basically, the next action for the first, second, and third day of creation story is basically separating everything into their right perspective or places. Pinag-iwa-hiwalay, inilagay sa tamang lugar. Unang araw, hiniwalay ng Diyos ang dilim at liwanag. Ikalawang araw, hiniwalay ng Diyos ang tubig sa baba at subig sa taas. Ikatlong kilos ng Diyos sa paghiwalay o pagsasaayos, hiniwalay niya ang tubig at ang lupa. So therefore, in other words, putting everything into order because the world is in chaos. That's the first thing as a disciples that we need to consider also. That we need to put everything into order. Ang mga taong nasa depression or hope or totally hopeless right now, in chaos ang kanilang isip. Kaya kailangan ng mga taong katulad natin na humahakbang ng mas unang hakbang or one step ahead of this person upang na sa ganun matulungan natin. Kung depressed ka, matutulungan ba isang taong depressed din? Definitely not. Kaya it is important for us also to somehow be more objective so that we may be able to talk to someone who is actually very, very subjective. After the separation at pag-aayos, ano sumunod? Naayos na ng Diyos ang lahat. No? Nawala na yung chaos. So the movement is from chaos moving to cosmos, from chaos moving to order. Inaayos din natin ang utak. Tinutulungan natin ang accompaniment. But after that, nang naayos ng Diyos, first, second, and third day,
the fifth day is basically sisters and brothers, or the fifth and the sixth day is filling, no? Yung paglalagay. Naayos na eh. Lalagyan mo na ng mga positibong bagay. Kaya iniligay ng Diyos ang isda, ang ibon, ang mga hayop, pagkatapos isaayos ang lahat. Ang magandang makita na dito sa Genesis 1, nandun din po yung tawag na isaayos ang kaisipan ng taong naguguluhan ng isip. Pero pagkatapos nung kailangan mong lagyan ng mga positibong isip. Nandun yung pagbabalik sa mga magagandang karanasan, pagbabasa ng Biblia, pananalangin. Tandaan po natin, napakahalaga po sa isang taong depressed na tulungan natin siya manalangin. Hindi po kayang manalangin ng isang taong nasa totally depressed. At accompaniment is basically necessary. Filled, no? Punuan. Naayos na ang isip, punuan mo naman ng positibong bagay. Ngayon sa panahon natin ito, punong-puno po ang ating isip ng mga negatibo dahil mas pinanunood po natin ang mga fake news at mga bad news kaysa sa mga magagandang bagay. Gulo na nga ang isip mo, papasukan mo pa ng negatibo, paano na yun? Genesis 1 said, ayusin. Put everything into the right context, into the right places, ayusin. Sa pamamagitan ng ating accompaniment. And then from there, fill it with good things, like in Genesis 1. My friends, I guess in the end also, we need to consider right now that in the end, as I end my talk today, mahirap po kasi pag 30 minutes lang. Pero magandang tanungin, so Father, ano solusyon? Nasabi na natin kanina, maaaring pinanggagalingan ng depression, pero ano nga ba talaga ang solusyon? Like ba nga kapatid, isa lang eh, presence. Presensya mo para sa isang taong totally hopeless. Presence, in other words, companionship. In other words, we are supposed to walk with this person. Presence may also mean listening to this person. Presence may also mean becoming much more patient to this person. Naku, mga kapatid, karanasan ko po sa mga taong depressed, lalo na yung mga may cancer. Kadalasan nawawalan po kami ng tiyaga. Naiinis po kami, no? Yung mga nag-aalaga ng mga may sakit ng COVID right now, di po ba't ang unang nawawala sa inyo? Yung inis, naiinis na kayo dahil sa ating mga pasyente. Lots of patience is necessary. When we say that presence, it is also good to consider that we're supposed to walk ahead of the person na tinutulungan natin. Walk ahead and also beside them. We are supposed to be attached to them, but we're supposed to be detached to them. Mahalaga po yun sa isang taong nag-a-accompany ng isang taong nawawalan ng pag-asa. In the end, also change perspective. No? Kung may pagkakataon na may tanong, at alam mong naghahanap talaga ng sagot, at alam mong bumubukas ng liwanag sa taong ito, insert positive ideas. Insert Jesus. Insert the miracles of Jesus. Why? Because in the end, they are actually need a different perspective. And please, no judge me. Never ever say to someone who is actually depressed, say, bakit ka ba ganyan? Ano ka ba? Huwag po natin gagawin. Tanga-tanga mo, may ganun. No? Huwag po natin sasabihin yun. Sapagkat sa huling pagtutuos, babalik po ako ng mga taong depressed ay nangangailangan ng kasama. Ikalawa, naghahanap ng kahulugan. Ikaw bilang tao, pwede mo siyang samahan at pwede mo siyang ibalik ang kahulugan. At ayan na pong tapusin ang aking kwento sa pamamagitan po ng isang karanasan ko po sa Ateneo, no, ako po ay nasa Sambuanga, isang batang 23 years old na malapit na mamatay dahil sa cancer. Totally hopeless po, ayaw na po makipag-usap kahit kanino, until finally, he allowed me to talk to this person. Isang katinista. Sabi niya sa akin pagpasok ko, alam mo Father, ganito ko sa Diyos. Totally helpless. Hopeless, I mean. Ganito ko sa Diyos. Sabi, bakit naman? Father, 23 years old na ako ngayon. Alam po ba ninyo na hindi ako naniniwala sa Diyos?
But a year ago, I decided to believe in God. But how come na kung kailan ako naniwala sa Diyos, doon pa ako nagkaroon ng sakit ng cancer? Bakit? Mahirap sagutin yun. Pinagsalita ko muna siya, naglabas ng sama ng loob. Nung nakapagod na po siya, nagtanong pa rin siya, Father, palagay mo bakit? Alam niyo, out of the blue, ang sabi ko sa kanya, baka naman kasi alam ng Diyos na pagdating ng taong ito, magkaka-cancer ka. At kailangan kanyang ilapit sa Diyos para meron kang masandalan. Kaya, a year ago, lumapit at napalapit ka sa Kanya upang maramdaman mo at maunawaan mo na hindi ka nag-iisa. Tagal, katahimikan, tumulo po ang kanyang luha. At ang sabi niya, oo nga, Father, tama ka. Alam mo yung Diyos, nasa oras na ito, magkaka-cancer ako. Kaya a year ago, inilapit na niya ako sa Kanya upang maramdaman ko na pwede kong harapin ang cancer na ito nang hindi nag-iisa. At ang sabi niya, Father, meron pa naman akong mga ilang buwan eh. Gusto kong gamitin ito upang tumulong sa mga taong pwede kong tulungan. Suddenly meaning. Why? Because suddenly he realized na meron siyang kasama sa kanyang paglalakbay na hindi siya nag-iisa. Tama si Salve when he decided to seek for help because he realized also that no one has to battle alone. At kung sa ating pakikipaglaban sa mga iba't ibang uri ng kadiliman, hindi ba't okay lang kung alam mong hindi ka nag-iisa? When the two disciples, sisters and brothers have recognized that Jesus was actually accompanying them from the very beginning, and then their eyes were open, suddenly the mission returned because they know that they are still connected to Jesus because Jesus is alive. So, restoration of connection, restoration of meaning. What happened to the disciples? They decided to leave again Emmaus and return to Jerusalem because Jerusalem is the symbol of mission. Let there be light. And where is the light? The light is actually in our own God every time we go to prayer. But every time we go to prayer, we realize also that we have also a sense or a level of depressions in our own hearts or hopelessness. But just let God come into you. And then let God transform you. Because you realize that you are not alone, that God is always accompanying you. That in the end you realize that it is also, or we are also tasked or invited to bring hope to those who are hopeless. Incarnation of God, or the incarnation of God, is the main essence of our own life. When the Lord said, let there be light, it is basically, the Lord is just simply saying, I will always be with you because I am your light. Maraming salamat po sa inyong lahat.